naman mga toy, oh. Ay, grabe, ang laki na naman mga toy. Ang laki. Tinapon ko lang dun sa dulo. Grabe, ang laki. Ang laki. Uy, thank you. Huwag kang makakawala. Uy, thank you. Oh, pinatapan mo na. Kasi Dilmar, oh. Yan, oh, sabi ko na nga naman mga toy. Ah, grabe. Sakto na nga ba? Yung ganun tigit mga toy. Oh, grabe. Ito mas malaki. Mas malaki. Ah, grabe. Oh, mas malaki mga toy. Mas the best din mga toy. Narisan natin ng kulay. Grabe. Yung grabe sa may balik ko. Ayan naman mga toy. Malaki to. Malaki to sa akin sa lugar. Oh, ang tala naman. Ang lalaki na naman mga toy. Ay, wala ka. Ano ka, laki. Laki mga toy. Ah. Uy, grabe. Wala na naman mga toy. Oh. Puro mamaw. Uy, ayan na naman mga toy. Ay, ito. Malaki to masyado. Ano ka? Ay, dako. Bla-bla mga katoy. Bla-bla. Ano Ginagawa mo? Grabe. Meron palang ganito. Ano ito mga katoy? Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, mga katyo. Ginagawa? So yun, isa na namang mapagpalang araw po sa ating lahat. Yan. At nag-enjoy ba kayo sa nakalipas na Christmas, mga kachoy? At napamaskuhan nyo na ba ang inyong mga inaanak? At ako'y wala pa. Hintay lang kayo, inaanak ko. Napapalawan ba dito sa sa ilog? Tinatamad kasi kung mga na mag-ano. Kasi wala akong Gcash. Yun, Gcash. Pasensya nyo na mga inaanak ko ha. Basta i-PM nyo lang yung Gcash number nyo. Yan, mega love shoutout sa mga inaanak ko nga palang napakatatalino. Yan. Ito na kayo isa-isahin. Napakarami yung mga inaanak. So yan mga tayo, samahan nyo po ako ulit, no? At ay mamimiwas ulit. Yan, ito pala yung gamit natin ay mahiwagang autaw. Yan, adjustable to ulit mga tayo. Ganyan lang ulit. Or ganyan lang. Ganito. Okay. Ito. Kahit pa naman tayo, yung mababa. So yan, maraming salamat nga pala sa lahat ng sumusuporta sa ating YouTube channel na mga tayo, mga silent viewers ko. Yan, maraming salamat po sa inyong lahat. Nang dahil po sa inyo mga kachoy ay mayroon na naman tayong $80. Yan. Ang tagal mga kachoy. Diyos ko, huwag nyo naman pong i-skip mo yung ads natin, no? Para tuloy-tuloy yung adventures natin. Kasi ano yun mga kachoy, doon ako kumukuha ng panggas natin. Tapos mga pambili ng bulati. Pag mahirap maghanap ng bulati, bumibili tayo, no? Mga bata, yan, bigay love shoutout sa mga batang pinagbibilan ko yan sa may Simbo, yan. So, at ako ngayon mga toy ay nakapaghanap ako ngayon ng bolats. Yan o, meron tayong dancing worm. Naganap ako mga toy sa ano, sa may C5. Sinipag tayo ngayong maaga. Siyempre, kailangan natin magsipag kasi paparating na naman ang New Year's Day. Yun, mega love shoutout sa lahat na kasamahan natin sa GC at mga kaibigan nating mga vlogger din, no? Good morning at belated Merry Christmas po sa inyong lahat mga kachoy. At yan yung mga pumasok sa atin sa channel natin ng mga bago nating kaibigan. Hintay lang kayo mga kachoy, no? Sigurado naman yan mga kachoy. At huwag nating labagin si YouTube, no? Baka tayo ma-sub to sub kagad pagka binalikan ko yung iyong channel. So yan, ganyan lang mga tayo, no? Yung natin set up isang metro 2 dangkal yan. Tapos yung hook natin ay galing kay Tol Erwin. Yo, Tol Erwin, salamat. At kay Papa Chin, yan yung floater. Kay Kuya Delphin Padilla, yun, belated happy birthday Kuya. Agos-agos lang tayo mga tayo. Yung fishing spot po natin ay Barangay Bueno ulit. Malapit ng Guadalupe Tulay. Ginagawa mo? Yo! Ay, loko. Wow, grabe, ang laki mga chika agad.
Ano? Oh, grabe nga tumati. Laki ka. First cuts tayo. Oh, grabe, 5 fingers. Mga choy, oh, grabe. Oh, lagpas yan mga choy, no? Agoy, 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 agoy. Uy, grabe talaga. Diyan ka muna, buboy. Ganyan lang technique niyan mga choy. Paano lang yung pagka may maya, ano nyo, ililipat-lipat para nakikita yung bulati ba? Kasi gumagalaw-galaw pa yung bulati. Ayan, kasi pagka ganito, umulan pa naman kagabi mga kasi. Jackpot tayo sigurado dito. Yan na naman. Inabog po, inabog po. Yan na naman. Alaka! Alaka! Grabe, pulahan. Pulahan mga choy, grabe, laki. Mga choy, magkukuha lang tayo dito. Ano mga choy, no? 4 finger pataas. Pag 3.9, huwag na natin kunin. Grabe, dalawang ko. Balasa. Ulit. Kagat, baby. Wala kang grabe. Takbo. Uy, may bangka pala yun. Yan. Ganda na. Wala nang alon-alon. Ay. Lakas. Kala ko wala nang alon. Lakas lalo. Ulit ka. Yan na naman mga choy. Ay ito. Malaki to masyado. Ano ka? Ay, dakong, bla-bla, mga katoy, bla-bla. Ano to? Ginagawa mo? Grabe, meron palang ganito. Ano to mga katoy? Umuti, ang laki. Ano ba to? Ang laki mga katoy, oh. Ay, paano nga mga katoy? Ano, ito ata yung flower horn? O ano? Tilapia ninos, grabe, ang laki. Ano kayo? Kakaiba mga katoy, gawin natin thumbnail nga mga katoy. Kasi yung laki. Oh. Ay napakabihib niya pati mga katoy, oh. Hindi man lang siya gagalaw. Nakawalan ko kaya ito mga katoy. Para gumanda yung ano, no? Yung mga lahi kung mayroon ka dito. Ay, mga katoy, papakawalan na natin to. Baka ano pa, para dumami ba yung lahi. Ano kaya yun? Ano? Siguro yung ano, yung hari o sirina ng ano, mga tilapia. Ang napaka ano kasi nakaka ano namang katayin ay nakaka ano namang ulamin natin, hindi gumagalaw eh. Eh, tira. Yan na naman mga tayo, tinakbo. Wala ko. Grabe. Tinakbo niya. Grabe. Palaruyo mga katoy. Grabe naman to si Palaruyo. Ang galaw naman to si Arroyo. Oh. Bigla lang tinapon sa akin. Bigla namang ginatak. Doon natin. Kinagat bigla doon natin. Wala ko pla-pla. Lakas yung wala. Nakakatuwa yan mga tayo na ano. Ramdam sa pakiramdam yung Arroyo kasi lakas ng hina. Tapos gumagan pa yan mga tayo pagka naano nyo lang sa maliit na buwanga. Ayan na naman. Yan na naman. Ito. Ito mga tayo, maganda yan. Pagka talagang 4 fingers mga tayo. Tingnan nyo mga tayo 4 fingers yan. O, diba? 4.1 na nga ata. Taba, pati mga tayo. Ang sarap pati mati ng isda ngayon dito. Naku, minsan mati gagawin ko magka-catching tayo dito. So, ano tayo. Siguro pagka ako naninibayaw ko na uwi ng Tarlac. Yan. At dito tayo mag-ano na nga. Magdala ko ng isang ano, sunmig. Yan. Ulit. Bra. Ayun, grabe oh. Yan, ay sus! Ginagawa mo? Let's go. Nasa loob pa. Nasa loob pa yung bullets, Mare. Makakaanot siguro to.
Kasi siguro ipain mo ulit ang kachoy. Kaya, ulihin mo nga yun kung yan nga iniisip ko. Sige. 1, bilangin kita, 2, 3. Talagang ay, laki! Tampla-pla nga! Allah, ay sus ko! Ito nga mga ito, tama nga yan mga ito, yung nala ko. Nagpa-salo sa akin isang bulate, tapos, yan nga, mas pla-pla yan! Nanliit yung ano ko, nanliit yung kamay ko. Aray. Grabe, thank you lang. Grabe. Loko. Thank you, Jesus. Maagang blessing ka agad. Sige nga ulit. A few moments later. Yan na naman mga toy, Ay, grabe, ang laki na naman mga toy. Ang laki, tinapon ko lang dun sa dulo mga toy. Grabe, ang laki. Ang laki. Uy, thank you. Huwag kang makakawala. Uy, thank you. Grabe na naman mga toy. Kasi Dilmar, Doon talaga mga toy sa dulo na yun. Doon talaga sa dulo na yun, mga sa'yo. Uy, thank you. Ulok. Lord. Grabe talaga. Wala mga ate, mas maganda talaga yung ano, yung pain na ano, mga ate, yung malambot. Yun ang kinakagat talaga. Ito na pare, baka andyan na naman. Gaganon yun na naman. Minsan kasi na magalaw sila mga ate, minsan dito, gumagan niya. So balik na naman sila ganyan. Naglalaro kasi sila sa ano, sa agusan na yan, Pero mas the best doon mga ate, siguro na yan. Narbisan natin nung huli. Kaagad doon yun mga toy sa may palikod. Ayan na naman mga toy. Malaki to. Malaki to sa akin ko na. Lalaki na naman mga toy. Ay, kalaka. Laki. Laki mga toy. Uy, grabe, pula na naman mga toy. Grabe, puro mamaw. Natanggal na. Uy, natanggal na. Ito lang mga toy. Natanggal. Aray ko. Grabe. Uy, grabe, laki. Laki mga toy. Naku. Nailagay na natin. Ay, gandang picture sa atin. Kachoy Ronnie, Kachoy Michael, Ginagawa Kachoy mo. Dilmar, punta na kayo dito, Kabing West. Kachoy Aris, i-vlog mo, Riding Thunders. Ganda talaga natin. Yan. Yan. Grabe kinagat na. Ay, sus, Ginoo. Jackpot na tayo natin. Yan. Ganyan. Sige. I'm ready. And 1. And 2. And 3. And 4. Yan naman ito. And 4. And 5. And 6. Ay, sus, Mario, shit. Sus, Mario. Ka. Ay, ano mga kotse, pangit pala to. Ay, sayang naman. Sayang naman mga kotse. Hindi pala, ano to. Puro na ano to sa mga to. Kakadiwas sa ating mga mamaw dito. Pero pwede pa matay, So, yung
Gagawin ko na lang paraan yan mga kay. Talihan ko mo ito, baka masira lahat. Nagatin mo na yan boy, pwede pa yan. Sana may mahanap ito mo tayo sa ano, sa Japan surplus ng mga surplus. Surplus ko lang tumatay natin kasi kaya pala mura. Siguro sobrang tagal na ng ano siguro to display ko. Pero gagawa ko ng paraan. Ano yung ayun na. Ayun na naman makati. Oh, ay ganda. Dito mga tay, oh, di ba? Ang ganda ng ano mga tay. Ah, 4 fingers na yan. Ang ganda ng kulay mo, baby. Sabi ko na nga ba, makakahuli ka pa. Kung magpapaano ka, laban pa rin tayo. Laban pa tayo, boy. Huwag tayong mawalan ng pag-asa. Okay, lap-lap mo. Oh, yan na naman mga tayo. Oh, grabe. Ito na mga tayo. Lakit. Ang pula. Nakahuli pa rin. Oh. Mga tayo, ganun pa rin. Uy, ano yun nangyari? Ay. Thank you Lord. Grabe talaga mga tayo. Kachoy Dilmar. Naku. Kachoy Dilmar. Grabe. Ano nangyari? Ay, umixik lang pala. Akala ko naputol na lalo. Allah. Uy, thank you so much. Ulit mo doon. Ulit. Yun, dyan ka naman. Tayo mo. Tayo, yun. Eh, grabe, pinakalag ko na rin. Yan. Oh, malaki ito mga rin. Malaki yan. Ang late na hilit kasi na yung ganda yung yan. Yan, oh, sabi ko na nga ng mga matay. Ah, grabe. Sabi ko na nga pa. Yung ganong kilit mga matay. Oh, grabe. Laki. Ito, mas malaki to. Mas malaki to. Ah, grabe. Oh, mas malaki mga toy. Oh, mas malaki. Grabe. Ganda. Ano ba nangyayari dito sa spot natin? Lalo. Ang laki. Sus ko, sabi ko na nga ba mga toy, yung ganun na ano mga toy, yung ganun na hila talaga. Grabe, ganda ng ano. Kailangan talaga tansyahin nyo lang talaga mga toy, yung pag ano, yung pagtitik ba? Pagtitik. Grabe naman, nakakadali pa rin dyan sa balaw. Di ano pa, mayroon pang laman yan. Sabi ko na nga ba yung ganun lang oh. Yung ginaganon tapos kunti na lang pag para akala mo sabit mo. Ayun ganyan, wala yan. Oo, dito wala. Ay, painan ko nga ulit ang mas maganda. Yun, tayo. Yun, tayo mo. Yan. Tayo mo, baby. Tarin pamunas natin. A few moments later. Yan na naman. Ay. Kala ko malaki. Mga sa'yo 3.8 siguro to. Balik na lang natin tumatik para lumaki pa. 4 fingers yung bubuhay natin mga tayo.
Ayun mga tay, last na to mga tay. Last na lang itong bulati na to. At dami na natin. Ano? Puti. Yan o. Wow. Ganda ng gamit ng mga tay sa banda dyan. Tapos yung doon sa may banda no. Kaso sinabit ako ng isang bilis. Saka dito sinabit din ako. Kaya putulan tayo ng isang hook dito. Sunod talaga. So yan mga tay, maraming salamat po sa inyo mga tay. Huwag kayong magkasawa po na panoorin ang ating ano, thank you. Grabe. Ay, thank you Lord. Grabe tong huli natin mga tay. First time ko makahuli na puro alos mga mamaw. Grabe oy. Punta kong matabnil ko sana to mga tay. Paano kaya pag tabnil ko nito? Ito, pag ano ito, dalawang malaki. Baka makawala ako eh. Mga tay. Grabe oy. Ilan mamaw to, puro talaga puro. Yun, maraming salamat mga tay. Kukuha ko pang thumbnail ito, picturean nyo lang tumating. Ito pa. Ay, grabe. Paano ko ba ito? Paano thumbnail? Super. Ay, alak, kinagat na pala. Wala, nakita nyo yung mga tay. Naku. Ano kaya yun? Grabe to. Ang ganda kasi ng kagat mo ito pag gano'n lang oh. Tapos unti-unti na gano'n oh. Tapos pag medyo ano na parang pakiramdam nyo ay parang sabit, titikin mo bigla. Sigurado yun. Bigla na lang. Yun, thank you Mate no. Yung bago pa lang sa ating channel no. Yung fishing spot po sa Barangay Guadalupe, Nuevo. Yan. Bali kung nasa Guadalupe ano kayo mga bridge. Tanawin niyo na po itong fishing spot natin. Ay. Wag na natin nga baka mamaya ano pa. Puputukan na pati. Baka maputukan na tayo. Thank you so much. Thank you Lord. Oh, grabe oh. Mga tay, piling-pili lang talaga mga tay oh. Saglit lang mga tay. Oh, grabe, galaki. Oh, tingnan nyo mga tay yung ano, malapit ng mano sa paa ko. Magahaya tong chinilas. Oh, grabe, lalapad. Oh, may saging pa oh. Oh, di ba mga tay, lalaki oh. Ayos, thank you Lord. 2 kalahating oras lang. Oh, grabe. Lalapad, pinili ko lang talaga mga tay.